Good morning sa inyong lahat. Today, tuturo ko sa inyo kung paano gamitin ang crop tool ng Photoshop. So, let's start. Buksan lang natin yung picture na dinownload natin kanina. Click. Pagkatapos nating open yung picture, puntahan na natin yung crop tool. Adjust lang natin yung mga line sa gilid. Kapag okay na sa inyo yung size at yung laki ng image, press nyo lang yung enter key sa keyboard. Then automatic, cropped na yung picture na nakikita nyo sa screen. Okay, that's it for today. Thank you guys for watching and listening. Ingat po tayo palagi. Bye-bye.